delikado pa dyan? Ah, meron pa dyan. Mamaya na lang. Tapos, flat. Wala akong dalang tubig. Kaya na, na-flat agad ako. Pag may pansit, meron dito. Pwede maligo ah. Ano yung wala masarap din sa Pilipinas eh. Linggo-linggo iba-ibang trail. Puta sa Singapore eh, nakakaumay na eh. Laging oh, rest kami. Lagi nang yun. Ayos ah. Maganda picturean dyan. Tayo. Maganda picturean dyan. Diba, hanging bridge eh. Dito sa tumasik kayo. Hindi na tayo tataan. Oh. Sabay bungee jump. Ang linis pala mga tubig dito eh no. Parts Tigel, kaway muna. Saan yan? Trail na. Babay ka na dati. Yun! Inabot! Inabot! Ako wala pare. Sarap maligo. Woo! Alingin mo naman si Mane. Lalim nun ha. Uy, lumot.
What a nice. Kasi nahagos yan. Whew. Ang madumot. Gana sibit mo. Gana sibit. Ano kayang ilog na yan? Bigkakadami ating nadaanan. Yung isa ganyan o pasikot-sikot lang yan. Iba-iba din. Iba-iba ho yan. Sanga-sanga sadya. Lakas mo toy. Halo mo kami eh. Saan ang magical tree? Saan ang magical tree? Maganda tanawin doon. Yun. Ganda. Dito muna tayo. Saan ang magical tree? Woy! Nice. Tower sessions. Nice din nga dito mag-trail na. Tsaka ang daming bundok dito. Yung bundok ng Lubo. No. Wala na namang NPA. Nung kamakailan may mga NPA na nababalita dyan sa may Lubo, yung bundok na yan. Pero ngayon ano na rin. Ang NPA hindi mo na rin makikilala. Nasa kapatagan na rin. Oo. Nakabihis na rin ang Kasalamuha mo na rin. Oo. Yeah boy. Toing.
Nalusa na konti Ang na. sarap eh, no? Tawa ko eh. Uy, sarap. Uy! Go! Ano yan? Barbecue. Pucha, ayos yan ah. Ito ano to? Ano isda? Ano isda? Bawas at pusit. Ha? Bawas at pusit. Bangus tsaka pusit? Sarap. Kano sa pusit?